Idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan, kada kinang tutuma pakasalitaan, tibiyag kinayat. Akas na napasamak laeng idi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno dahi ta mga aldaw kat saan nga balil nga idi laeng kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod kada kiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat, ada yung tupulos malipatan. Anapasamak idi kalman laeng. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa, da kita apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwaken pagsarmingan tibiyal. Idi kalman laeng. Nembag amalemyo amin nga sangapada papagayam. Siyak manen. Manipod ito yung Nemers Entertainment Production Center. Ito yung Nemers Studio. Amasaragan di Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di man na sumang bayan ti program mga napahuluan. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng. Kada ito tipagayam niyo, Mr. IKL. Idi kalman laeng manong Nemi Ruiz. Kablawak tinembag gamalem kada kayaming sangapada. Good afternoon, good evening, good morning. Sa dinuman, anyaman nga aldaw, anyaman nga oras sa dita paset tilubo ngayon nyo ita. At di man nga sumangbay di programa tayo, idi kalman laeng. Pakishare ti programa ti Babgam, share. At padaanan nyo ti idi kalman laeng ti pagkasalitaan ni pagayam tayong Jojo. Anya ti pagkasalitaan ni Jojo? Padaanan nyo pa pagayam mi. Hindi nga rin iruki nga ibasa dati pagkasalitaan ni ti kalman laeng ni pagayam tayo nga Jojo. Iti taga-ano ni Jojo, hindi naman timbaga. Sagodayan nga rin ti surat. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong naming tapay-payapayan nakti may isang sexy a babae. Wow! Manong naming nagkiting, terwaten na. Agpaparang ti pusig na. Agpaparang ti puon ti barukong na. Sakit nakapudpudaw. Manong, permit pintas na. Kinsarden ko ti tricycle, ti batog na. Pabanang ka di may sexy. Doon lang. Uy, doon lang. Parang kantayo na. Naglogan. Siyempre, hindi pa naglogan na agad. Tinalyaw ko ang ada iso na tig o nagti-sidecar ko. Nakita ko manong pero dalangin mo ngayon natin saan ko makita, Diyos ko. Ading pa naman talaga? Doon lang. Doon saan? Bakit? Di mo ba ako alam? Di mo ako alam? Hindi ka kita kilala eh. Ako si Rose. Taga doon ako. Saan? Doon lang. Di mo kilala? Hindi ka kilala. Rose lang pangalan mo. Alam ko. Ngayon mo lang sinabi eh. Doon lang, sa tabi-tabi. Doon lang. Basta, sige na. Manong name kinitak no sa dinot ng ito doon dati bagana. Agpalaod. Kat Bonifacio Street ayan kumanong. Dakitil dayaan ti Ablan Avenue. Agpalaod. O sige, kunakmata na. Simplot, iti panunod ko, ti atap ko nga may isa nga GRO. Nalapsat ng laonay nga GRO na. Sa mesa, no, ti al daw ti GRO, kit madlaw mo nga awan make-up na. Dito, uri saan nga naka-make-up, nagpintas. Saan nga GRO dito eh? Nagbeso manong saan nga GRO. Diyan na lang. Sa harap ng magandang bahay,
Manong name iti nagpinta iti green. Nabintas nga balay nga peso. Si Igam gaya man ti pagplete na. 20 pesos. Salamat, Ross. Oh, yung sikli ko. 20 pesos na eh. Uy, hindi na pandemya, no? Natapos na, balik na tayo sa 12 pesos ng plete. 15 na lang. O sige, 15 na lang. Bigyan ako ng 5. Naghimot-kamot din. Ano imot? Pag Tagalog kayo, tapi Ilocana ka madgaya. Bakit? Hindi ako purong Ilocana. Nga mamuktek sa Iloko. Kasta? Balay yun ito eh. Saan? Ano? Balay tayo. Dadik. Sugar dadik. Ano? May sugar dadik ka? Sige, alis ka na. Siguradong panakpak yan. Oh, mapal ka? Mabaling nga maala natin cellphone number mo. Bakit ta? Bakit kunin mo ang cellphone number ko? Baka gusto mo ako. Tarantado? Tricycle driver lang. Wala kang pera, no? Baka makipaspasada ka lang. O mo ta? Bukod ko tricycle dito eh. Sa bagay, guwapo ka. Sige, kunin mo na. Ito, 0905. Maanong name, inalakadagos sa cellphone ko. Kunam sa ko phone book. Roasting kabil ko. Sinipsiputak manong name nga si Murek itinlukat na gay. Ususto nga ta. Nga mapan na daw nun dito, sugar daddy na. Nagkasat ka di mo din dyan nga lakay nga ta. Panakpakin na nagpudaw. Hoo! Nusyak nga ta manong name agad. Ultimo nga nagbabait at nagitiramid sa akin na. Dildilak. Di nga men Arnel sa muso dito. Ano mo ko na? Ti makadakis manong name pamyana na kagpadaya agpaabagata nagpalaod daw matimang oray kung nga pasahero. Nagmalas mo tin pa nagpasadak manong name manipod naglugan da dyan karos. Manong name sardin ko pahilahin. Ti tricycle ko. Mga orayak tinapindas nga oras. Barbari nga guwa nasakmat lang madamdaman. Naalak ti cellphone ko kunam. Sa ko intayal di number ni Ross. Nagri-ring. Di ko hanggat adamang cancel. Na, madama siguro. Madamat panakpak. Nagsurte mo tinda dyan alakay. Nagpudaw. Pero may nagpintas ti barukong. Sla artista mano. Malagip ko lakat nga rin girlfriend ko mano. Mailiwag kang ko ana. Isut insaro no katinawagan. Hello, Rowena? Hello, pagimawag ka. Kumusta? Ito'y madamat trabaho. I miss you. Lugo ka. Pag pinustaan ta, at pasahero nga kurso na adam, so nga mamiss na. May amom. Kasabot ugalim kat. No, kit tumangkin na ko among kit malagip na ko. Sigaw mo talaga. Umay ka doon lang ang oras. Alas 6. Sige, umay ka doon lang alas 6. Yawit ka balay. Ano nga yawit balay? Itulunag balay balay yun to Arden. Barang awan pala ni nanang ko. Maladlato nga gawit. Nako Sige nga rad. Sa di tulad ang rad balay yun. Manong naimi kastuyak nga talaga no adda makurso na da ka babae. Saan nga susurot manong naimi ti marikrik na. No mabalin manong naimi kat adda ko mga pangyusukak. Buhisit nga biyak kung kuna. Dede ko na ninanang ko manong naimi nga gasawa kuman. Gabotan 33 ton manong naimi baruak pay. Diyan mo ngamin manong naimi takas lawan interest ko nga gasawa. Kasla sa anak kami na seryoso. Kasla kin ni Rowena. Sa anak ba nga napudnok yung kuhanak it. Tano da makita ka sa bali nga babae nga makariknak ti ayat. Baka no isinak ni Rowena. Kada dyan ng babae nga pakariknak ti ayat. Hindi kasar ko. Ngayon mas anak mo kin ni Rowena. Nakakaasig mo't ko nak.
Ipay na amin, akasapulak. Nukali ka gumak, manong naming nga. Agpapasak kang kuwana, itad na. Bagtasang nagsikog. Ang im nagsikog mat kadiakit, kapilitan nga susurok nga ayatan kinawatin. Tano asin man tagbaling nga inat anak ko, susurok mat nga ayatan. Agaman manong naming damang pukpukaw kayang, tricycle! Ay, tricycle! Napaanak manong, babae ka ng lalaki. Sige, glukang kan. Aglukang kan. Pitagdagan ako ba? Hindi ka aglukan? Yaman, aglukan na. Agap-apadan sa. Bawa na yun. Mahalasa ka talaga. Baka pasahero ak tagap-apa. Kasi nung naggabuda to, nagti-sidecar. May ramraman na ako. Naglugan mo ti lalaki manong naimi. Kitagpeso. Kabayatan ngagtartaray ti tricycle manong naimi apaman ng bagada papananda deta. Pero biga, pungot, danog-danogin mo ti babae, ti baro kong ti lalaki. Babae, hindi ka may lagdo, aminan ti kinapot, no? Babae. Ako, kunak lang ro, nakababay ti tricycle ba, driver? Ang mga no, among ti babae, dinakawit ti arabid mo, babae, talagang! Pagunay kan, di mo lang mo ilugaran tagang, arabidam to ti mga apakanya, kano datan ti balay. Ang nga, taga, unang ti tricycle. Anyakit, di mapaspasama kan Diyos ko. Di mo may lang amin aminin. Imayak lang nga ro din, timbagada nga ayam mo. Kaya nakita mga babae diyan ko? Baka naglamang. Asa mo yung kung mga dakad diyan nga balaya? Ha? Anong tarandam kung mga dakad diyan nga balaya? No saan nga, dyan ti babae. Talagang murang na eh. Lapadasan pa dahil sa mga, disong ta alayat to takitam. Oo, hindi kito yun, Diyos ko. Oo na yat, mapaspasama kong dito lubog. Diyos ko, kung kunak tinagam kumano. Hindi makadanon kami nakit ni. Kadanon tayo, sir, ma'am. Play tayo. Oy, play ka. Sabi nga masya ko mag-play eh. Play ka katawang kordak. Kasi karoon taon na yung tugod ko ang kordak. Niya. Malasa kaya talaga dito nga daw. Awang pag-play tayo. Pasensya kan manong. Manong ha. Apay inunakim siya. Manong driver lata na. Nalipatak na nga natin kwarta. Day in-text dang naskita da rin lakay kong anda ti may sangabaling anda kasin sinarak na. Kasi nga, agpleta ka kami na. Ang kwarta nga ron, nalipatak di walit ko dyan, di ba nagdadras ko? Lakit maramid tayo nga talaga ang kwarta hita. Kaya anda kami tanda pala yun, kaya natin mga ala, yoray ko, mga asa iba siya, takit na ako pinapasadaan. Awan ti tao madano minta. Awan iti dulduloy niyo kwartad-tad. Ito maminsanin, talagang awan. Po, malas. Inirete yung isang sangway mo kanya cross. Nakakita aklat ni Barukong. Kada legs, ay susapo. Nagmalas sa nabiyag. Marami manong namin tsak pagit amon no sa din pangiturugang ti tricycle pangalak ti pasahero kakaiso ng adadwa pasahero Diyos ko. Awang ba't pinagplete da? Naging ka nga da nangayap kanyak manong tricycle. May isang bakit. No, malas salata. Dito tag sa politiko senior citizen deduction 20% discount. Paano nyo ka dinana? Ijaman tiyandaan na nakaw. Sige, glukin ka nga ro din, taintahan di tiyandaan. Hindi may tulot ko tiyandaan. Na, sirig-sirigan na na dyan pagpleta na. 5 pesos deta, nana. Ay, 5 pesos deta, kunak lang no 10 pesos, 5, nana, 5. Oh, deta. Sa dito nga rin ba no? 5 minutes lang. Oh, deta. Na, thank you barok 10 pesos na. Kituwa na senior citizen ako.
Habi, katawa ka ba? Awan na. Katawa talaga na dumteng timalas. Yung tunokon, maplatana ka din na oras dalpas. Kaya po ay, Diyos ko, yakit may experience ko na pang kumawalangan ipila tilogan ko. Oh! Jojo! Anak, kumusta? Nakadukat? Nakado. Nagmalas ako ng 2 oras. Sang-sanga pulot na masadahak. Anak, 2 oras? Kalpasan nga na itulod ko. Di may isa nga nakalaplapsat ng babae siya. Permi, si kala ko ma, tinakakita. Siyempre, nagkiting jarwatin na. Nagpaparang di pusig na pare. Sleeveless. Diyan lang mungay, di kuana, di liningdan na. Nagpudaw, intulod ko ti may isang greenhouse ko na mapanda ka no kasi narak ti sugar daddy na. Manibod mo etayen, aon doon pa sa daak. Naginanaak ko na. Nagigagada ng pukaw kanya, agasawang agap-apa. Awang kortada. Awang korta di babae ka, nagtartaray ka napan nagdagta di lalaki nga, kano kabit na. Pati man di lalaki, nalipatan na di, wallet na, di, panagdardaras na. Di jay. Sa anda bakit nga na pasahero, 10 pesos lat inded na, senior citizen ka no. Di sang nga pulot na pasadamak, 2 oras. Ang bali nagsorte kamot nga nakakita ti barukong pusong kada. Hungarot si ka talagang malas sa buhabiyag. Ngam nagbuwan na sagmat lahayang panon na imiyapi ko nam. Ada di sukik ng mga arkila kaniya. Maakit ang muklatan ng mano itad na ko nam. Pinaspasak tam di kasta kitalisto ak makadanon. Kan makasubli. Uwain, nagsaruno manon na imi nga talo nga arkila. Wow, sagsagawiso ak matlang ako. Talo nga arkila mano. Almost 1, 2. Damay lasang haribon nangaron. Naggasolina akton. Manot boundary. Kadaman basit babati. Yeah. Okay. Kitag ti oras manong nemi 5 to 6. Pinagandar kon. Enak daw asin manong nemi ni Marisa. Ni Marisa? Ni Rowena ko nakuma. Aguro oray ni Rowena manong nemi ta asidik ti pagtrabahuan na ka sales lady. Kit nagluga na paman nga nagsardingan ti tricycle. Dan, hanta nga mangrabi. Dakortam. Kit nagpasada ak. Ako adalat ta ak. Dito labalayin. Masulita. Mga ano pilitin ak tumanin kuminom. Agkapanaas ti tiyang ko numinom ak. Sige, gahit ta karoon. Nera na hamat manong naming nga awan ni nanang na. Tanagtugtog, awan sumungbat, tinawar na tibukod ng atulbek, lunoktan na. Sumrak ka. Mabitla nga. Tinagsukat. Mabitlain ko na. Di sulutan ka na kwarto. Loko. Nagpilagdigos mo ta. Ngang kang nagdigdigos. Loko ka ta mga kanan to anin. Namiimas sa mga buguan. Itoy. Siguro ka talagang ada nakita mga pasahero mala. So nga gumargarot man hindi kubram. Talagang gumargarot.
Kapag sarak mi manong name iti salad na samat lakit ng namin pinsanin ang imayag ti balay dagat iti salad na nga mismo. Idi arakupak barong name ni Rowena sa ko'y namalad iti lips na kun. Okay na. Kuri ka. Siyak dadat imagination mo. Ano sa bali? Sika. Sinong kumapay nga ron mo? Kakarayan ka kailili. Nagimas di kiti lips mo. Naaros ko nga dahos tirik na naman ang name kiti so na mismo iti nang ikat iti arwaten na kat nakalalisto nga nang ikat tilak ti brana tinaros ko matan manong name nga kinagat ko na Jo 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 di mo unay abay na sakit nakaarobot namin ti panang kagat ngam nagmayat nagimas ti sakit na Jo kasawa ta kang kanayon ko mang mangigdeta nga dialogue ni Rowena manunay no kasta ngagpapas kami tiragsak kang kanayon ng ibalbalay tagasawatan tapno sana kung ngagtumtumal tapno aganak ako Jo manong name patsyam nga ta nga ti imagination ko ket deti nakitak nga barukong ni Rose gabot na pinpintas ken napudpudaw ko na kuhin isut adda ti imagination ko kasla ni Rose manong name iti nga kagkagatek nga kirab-kiraban dagiti mansanas na no nagpindas nga mga nagpudaw mano Jo Pinalistwak maten nga nagkaktitisad ko ti pantalong ko ti brief ko manong nemi sa ako binagkatisuna ngayon pa inta iti kama manong nemi nikat ko maten manong nemi ti blouse na sa ko impababa ti pan idi addahan manong nemi ti ulok iti nagbaitan di kiti legs na isublik ko manong nemi kabatad na mahangot ko nga ingawid na ti ulok ko nam sana impababa kunak man lang nakasagana ka mangkaan kurisan ko pa binuguan kunang adraman na di ba di usam lamayat batik ko manjak ko manong naming edit ay maginik ni Rose iti nakitak keng kuha nga nakapudpudaw ti legs na nakurang na lang na makitak manong name iti pantina daitan mo na sinarapsap Jo manong name sa balit raman na nga talaga yung anya nga rod kaya sumanti kinayat ko manong bayamon saan ko ba't nga ipatay? Bayam ko nak, taparabanak to isuna. Uri lang namin duwa manong nemi nga timayok ni Rowena iti kaadak iti baba. No muna ta, no adaywak ti babakit guyodan na halapay ko na talaga magustuhan na ti pandangan ko hindi sana nga may gawit ti ulok impangatok sa akin namalan di ti lips na manong nemi imparaman kumita ginaramanak ti baba ano jay araman ang mit agawat ti mo kami binugkuman loko ka wala ka bale nagtugtigis naman naman kamububuguhan pastilap ta kinanak manong name ya pag-isumat na simrekan ti kubrak iti kuweba pati iti obrak kanan nga nagalumiim na nabugkan mo na saan manong simreklatan ko na mayat ko na manong name kapag na mudyok pumalat when manong name imagination ko kit ni Rose ti tagtagi ko at least nakaaros tiriknak manong name nepeksak iti naapon ko karuso.
Tasal lang naming pinsan, manon naming. Kabutaw mo't paninanang na, pinaminduami ko na. Sutunan, bisida ko. Di mangang kamit. Ang moment, nga dya kamot mangan. Aman, masusurom to. Kasla papsik yan. Sikaw. Gurka, kaya nakagluto. Baka gungot ni nanang ko, no, sumangpit, nga dyak nakaluto. O sige. Agi na nakapay lang. Bahala ka. Kas kam lang agasawan kini Rowena manon nemi. Tapati ni nanang na mathamot nga giri no kastang masukalad na kami nga daak. Nga kam nga duay ti uneg ti kwarto ni Rowena. Ngem ket di manong nemi kang kanayon ni paspasagid di ka pala kami agasawa kung kunana. Diyak pa nakasagahan ako nakpatinakam ko Kasama na kamot sigurado nga ni Rowena ti parahan. Inagandak ti silid, manong nemi, nalak ti cellphone ko, indahil ko ti numero ni Ross. Simong Batman. Hello, sino to? Awi yung tricycle driver. Ikaw? Pangalan mo? Jojo. Ka pala Jojo. Guwapo. Guwapo Well, medyo. Kumusta di panakpak yun? Anong panakpak? Yung sugar daddy mo. Wala yun. Namin ano, met? Ano nga namin ano? Namin ano na kidnan ay so. Sakbad lagganas to kanin na. Tapay. Sama to mga ano? Hindi bale, may pera naman. Ang damanan ng shopping ko, Agsidak man na nita tinaimas. Agmay may saka? Hindi. Meron kang kasama. Yung papang ko, medyo baldado na. So nga siya tiyang namang isaksakan ti panagbiyagbing agama. Abi di gagasawa. Nagasawa ako ng may lakok pa iti bagik. Abay, for sale ka? Hindi. Pick up girl. Sayang ti pintas mo. Manumatan nga lalaki. Diyan ka mo. Ada ka din nakarelasyon ng kaskanya ti edad na? Bakit? Ilang taon ka na? 30. Parang wala ka pang 30. Parang 25 lang. Okay ka naman Macho ka naman. Driver, sweet lover. Padasan naman. No? May pera ka ba? Magkano ba? 5,000. 5,000 ilang beses? Kung ilan ang makaya mo. Wala akong 5,000. Sayang natin 5,000. Hadamat libre dito Sino? Girlfriend mo? Yung asawa mo? Girlfriend ko. Dagayang girlfriend mo, napi nga kahit nakpay. Kahit ka nga naman kursunada ka Kinapod no na adak dito balay ti girlfriend ko. Lip-lip pas mi lang. Among ka di nga sikat tinararapaap ko. Loko ka. Sa bali rumruman sa Sa bali wat ti pampanunuto mo imaginin. Kahit nangasawan. Naramanan kan. Loko. Pero kurso natin kita. Kahit mo? Anong kahit mo? Mag-sex tayo libre. Nagsulte ko matino libre. Sige. Kahit 1,000 lang. Nako. 5,000. Nagbaling nga 1,000. Baka agbaling nga 500. 500 ka naman. Sige. Kailan? Ngayon? Pagkatawa ka. Pwede ka naman nog. Amit Nakaina na ako na. Pangdanunag kang ka. Saan ka gangaw? Saan? Kursunada ka nga talaga. Sige. Ibagak kang katadres ko. Hintayin kita. Peso? Uminom ka ba?
Ano ba yung brand mo? Kahit ano. Ikaw. Kuminsan beer, kuminsan brandy. Yung brandy na lang. Sige. Hintay kita. Mag-inuman tayo. Manong Nemi, agaling nga sa tulot-lutuin ni Rowena. Hindi makita na nakarubuhat ako na isuot kong terawata. Di ka tangan dito eh. Nanganak kitahin. Ano? Nanganak kitahin. Gawid kan? Nagayad ko no, doon sa bali pa panam. Nagawid ako na. Dumagasaklat at babalik mi nga si Dain kininanang. Tapos saan nga glutluto. Sigurado ka. Uy, sige, babay na si Clark. Sige, gananat ka. May salang nagagangay nga balay manong naming ang sementado. Adamat katigate na manong naming ang asidaglaeng iti benchot pumangal mamitlo sarida nakalukat ti gate manong name simrega klatan sak nagtugtog. Sino yan? Ni Jojo. Pasok. Manong name no itay katagparparang ti pusag na. Itakit nakabra lang manong. Kan nakasyot, nakakit-kiting. Nakabudpo daw. Paunay nga babae na ito eh. Hi, Rose. Hi, Jojo. Kana? Po ka na? Taugak ti dua baso. Cheers tayo. Let's celebrate. Okay? Cheers. Kasla saan ka sanay? Nga uminom ti brandy? Aman, uno ka-ice ka. Saan ko lalaw kan ti ice ng brandy. Tapno, maramanak. Diyos gusto nga raman na. Naimas. Kas kaimas mo. Kaya rikam ti brandy. Naimas kang inumin. Romantic ka. Si kaalang ti pakangkang kadagita. Kaapay nag-sugar daddy, sanda ka nga daniwan. No, diretso ko na. Diretso? Oo. At, magustuhan doon unin dito, ramas-ramasin na rin ito, Sada not-not. Mapili-pili tak lang. Saan nga gapot, kwarta, lagang jak kumakayan. Wala takanan na ka man. Sika naling kamangan. Ginabod no na kahit na nangan kay tay. Kay tay. Loko ka. Sakti na imagine mo, kabayatan nga tagtagay ko ti girlfriend mo. Nagpipisod din ba? Gab-gabom sa Jack? Kada pa nga ita pag-ipan mo. Kitsi ka nga eh. Inom pa tayo. Niningin papang mo. Data kwarto. Idda. Baldado eh. Paggastusan. Maintenance na. Nutad dumas lakayit ko pekit nga matayin na. Sika man pala anak nga kayat mo nga matayin damana. Ito, hintap no sa anong agrigat. Yan tangay kasla tumid lang, kasla natayang na si Bibian. Kaya numatay nga rin natang mo, taramida mo. Lagtal na akto maten. Nada mga asawa ka niya, asawa ako. Kahit mga asawa na. May katawa ka. Inom ba tayo? Sika mo matitumaog. Siyak lang mo. Oy. Madala ma. Kanina single. Ngayon double.
Double ko na mga double. Darik na akong tiinom ko manong. Bumaran di bagi ka talaga. Mamaling tagdikos, dapat lang. Agdikos ka. Di ba? Lip-lip pasyo ka dati girlfriend mo. Maya ka naman. Sige. Yan ang tuwalya nandyan. Yan ang sabon. Magsyambo ka nandyan. Sige. Okay. Mauna ka na. Ti amok manong nemi ket inlak ko tiri daw. Tamalmalpasa kun manong nemi di malukatan tiri daw ti banyo. Uy, bakit ka pumasok? Paano mo na? Kasano ka naloktam? May susi ako. Sabi nila kuray nga rumuan. Mali ko rin ako. Kaya't mo, buyain na kang Diyos. Tapos ka na? Tapos na. Okay. Buyain na. Inikat na manong name ti brana. Oo, pintas ti skog ti barukong na. Dumurdurusas manong o makita nga ng isit. Lumambalabasit manong. Pwede ba? Teka muna. Agdigusak pa lang mit Gabot adamot sa balingan ng sagit itay. Ganun ba? Madimit no padalanam. Baka kayat mo sabunan na. Kinuna naman nung nemi din nibimukbuk. Inala ko di sabon Jabarukong na adawos anong ninimit sinabunak. Uy. Ibang-iba ka, no? Bakit? Ang init yung kamay mo. Oh, ganyan. Sige. Ituloy mo timang sabon kanya. So, amin na pasit tibaki. Tibukot ko. Siya balak tibukot na manong kabayatan nga sabunak tibukot na nakakapit timay sa nga imak karagiti adday ti barukong nakit pisil-pisil na kapo. Tilo agasog. Sinsublat ko sinabon manong nemi ti patong na graman kimot na sa ako ingkaot manong nemi di ba na sa ako medyo manong nemi insirek di sabon gabot ka barbaro di uy bakit mo nalawa. Hindi naman. Si Mango manon nemi pabubak. Sinabunan di kiti legs na sa ako binukbukan kalpasan nga sa dawarak ti rupa na manong nemi saan kung inuray pa nga nagtutbrasak pa kung na inamalakon di kiti legs na ibang-iba. Ikaw rin, ibang-iba ka. Manong nemi, sa aking pababa, nagibibig ko, itatangad na, nakalindlins, nakapudpudaw, manong nemi. Sa ko kinagatin, manong nemi, mansanas na, sa ko, Jojo, Rose, Napapaot manong nemi, hindi pa nagsinublat, apa nang kagat ko kanagitiman sanas na. Kagadan manong nemi, ti pa nang ibabak, iti dakulap ko, ni. Tansyaak lang, no kasano, kasla nalawang aminitay. Yung sambit manong, gapo nga tatanagalis ti sabon. Ngayon yung yusok ko. Wayat manong, wow. Manong nemi, uri adungatan nga lalaki. Yung okay pa lang Yung pababak, manong nemi, tiropa, kat nagparinto mga sa ako binaklay, timay sa nga tao. Saka na ditan. Apaw. Kinan ko manong nemi, ha? Jo. Nakasano manong nemi tilaeng kenpig sa ti panagasog ni Marisa nakakaro manong nakatagtagari.
Yaw awak lang manong nemi nada karubang ka makangeng kita. Baka agubor wanong siri. Iyad adak mo manong. Itinapaot panang sip-sip ko. Panang isilsil ko, panang inusok ko ti dila. Sa ko kinikinitin manong nemi ti mans awano ti pasas. Uno perlas si tuktok ti kuweba. Hindi madlaw ko manong nemi nga italnag na ti ulok manong. Deta, pinaspasak ko na nga na sinipsipan. Oh, Jojo, Jojo, Jojo. Amoklatan manong nemi, natimayo ko ni Suna. Kanadlaw ko anong nemi, nga adda nga bimurnok ti kuweba. Pinaspasak pa manong nemi na kayat ko nga maminado isuna. May pangato na manong nemi ti olok. Di magasak manong nemi ti barukong ang pagisumat nga nagbitin manong nemi ti tumakderak nagbitin iti abba. Tinged ko. Sa ako yung pangato ti patong na baka buta basbasit ngem siyak ti butakyot isuna manong nemi sa luket kun ko na mo. Jojo. Bakit? Matagal nang walang pumasok dyan. Ha? Oo. Puro nga minsan nga tumangkin. Dito yung mga arikilakan niya. Ana? So nga, nabayagan nga sa anak nga. Jojo. I miss this. Jojo. Italangan naman yung sobre kakastoy. I love you, Jojo. I love you. Anong nemi madlaw ko latahan na pamanin ni Sun. Uwan manong. Ngam kabuta sa hanag magpayon nalpas. Inulit ko lang isuna anong nemi ngayong pangatong yung pababa, babaeng panangyatong di patong na ko namin. Hindi mayat manintirik na mayat matindi bagig. Rose, Jojo, Rose, Iti banyo manong nemi ken iti pay uneg ti silid na. Hoy, tiket laing kumanong no namin anukam itay kini Rowena aw pinapalabas nga may nga oras manen nakaurnungak manen. Gabo nga tada brandy tay di adakam ti seled na manon nemi sa rekmi ti brandy no manen irapin mi ti binom. Pinadas ko pa nga binukbukan ti brandy ti barukong na sa kusinipsipan ko na. Sarap. Anong masarap? Yung brandy nasa barukong mo. Jojo, I love you. Among ka di nga umpe ng ibagak tayo ito yung sana siya. Hana? Na-inlove ka niyak, di ba isa nga CG, cool girl, o PG, pick up girl. Bakit bawal mang ma-inlove? Apay no, kastuyan ti biyag ko, anak ko nga ma-inlove. Itak lang ma-inlove. Hanya? Sige na, tuloy mo na. Binukbukak pa iti ayan ti baba manong nemi. Sa kumatkawanin, sinapsapan. Uwain, naghimas ko na. Tas lakla, inom lang ti brandy. Kabayata nga sapsap-sapak. Jojo. Manong nemi nagsardang kamlayang hindi talaga mariknak ti bisin ko. Bisin ako. Di mangan ka manin. Wala bang makain dyan? Meron. Sige na. Punta tayo sa dinner. Sa kusina. Di pa pang muna kanin. Pinakang ko itayin. I love you. Ang gagangaw. No.
Ito lang naman inlaba. Ito lang nga nakaramanak ti kastoy. Ano yan? Imposible aman. Kaduan na nga mang pick up kanyak, tigiti saan nga tumangkin. At tumtumarta ka numat kay ang peso, makita ko nga, okay, ngayon na isarag na, lumok nang. Kadi. Kaya na nga sawan, hang umubra jay tumaran na. Manot taw-taon na na yan. Samong salsal-sunod na mga taon na. Indakan nga ko sinantain tamanganin. Mabisinak mo ito. Ini mas may tinangan manong nami kaputa. Bolalo. Pinapudod na. Dinagas na kano. Karagad na kano ngamin manong nami ito mino mga nagsida ti bolalo no hasta nga aga po iti customer na sakit binanong ko. Di saanin ngo manay may isa nga order nga bolalo. Ngamin yan, anay minaman ng name niya at dumilatan tinangan tinapoy. Ito lang may lang timino manong name kabayatan nagsasalita kami. Si Ma, nagpasaklot kanya. Jojo, huwag ka nang umuwi. Ha? Saan ka nga gawin? Marami pa lang tayong time. Madamdaman tumanin. Agawidak. Ano? Agawidak ka buta. Agmamesa ninanang ko di balay. So, nas ka agawidak. Pinapagid din. Mamisampay nga ron. Dito latan salas. Ano? Ako mationg umay. Dito latan. Kastilatan eh. No? Manong name it bakter. Inikat na ti short na. Kalpasan na kita. Itinugawan na ka. Uy, naglaka nga sumrek. Gabot na kamayatan nga saksaklutan na burburnok manin. So alis to lang sumrek. Nagmayat. Nabayagin nga tsaka nakarawan na kastoy. Puro lalaki nga min nagiti pick up kanya. Huwag na magkul kanya. I love you. Huh? Awang kwarta. Ore awang kwarta. Basta dakukom. Nga natangkan. Oh, Jojo. Sakbay nga gawid ka, Jojo. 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 Anong name yung tulog na iti anti-tricycle ko? Pasensya ka na. Abit, pasensya ka. Awan maited ko. Abi ko magmangtid ka. Awan napasadak eh. Among ka di nga itay naitulod kang awan mapasadakon. Doon pinag-play. Hanggang nag-play ito yung pasahero. Kwarta pa lang problema mo. Mambig lang. Ito. Kulang ba? Anay kang talo. 3,000? Sakpayan ti binayadam. Gaputan na lang ka. Sige ka din, ha? Sa uulitin. Di magasak manunim iti magustuhan ni nanang nga ipaspasarabok ken kuanan ko. Iso nga di subreka kit agong unget nang dito yun eh. Aneta? Special empanada. Nagbay ka nang din. Alala mo, timang aron. Apo yan ako. Di mo lang mo nakasunod pa nagdandanan ko. Napi ako mamayat nung sumungbat ka. Nakasilent siguro at cellphone mo. Lagi tayo kita kaduda miss call ko, kada text ko. Ano pa naman ya? Dito lang. Naarkila ako. Gusto nga, damat, 3,000 nga pinagbayad na kanya. Nangarkila kanya. 3,000? Apay na dayo? Sidig lang. Naglikaw-likawak lang. Unag tiban nyo, kan unag tisilid lang, kada salas. Dahil naitulod kon. Itinamin na do. Ano nga, unag tiban nyo, kada silid, kada salas nga magbagap. Ha?
Ninanang mo, dita pala makaot mo. Ala, kanan yung tayo panada, tayo nakmaturog yan. Ang gamanganan, nanganak ko, namin atupay din na. Yung sana ka makaturog, mano. Tinawagak ni Ruway na. Hello. Distrom turog ko. Ay. Kumusta ka? Stoy. Hagkabeng sikog. Takayat mo nga sikog ha? Kayat mo nga kasawa ta? Hagkang paspasikog ka. Ano yung problema? Dumasikog ka? Di na kasar? Aman ang sungad ka kunak nga hanggang siksikog. Taon rin na mga may kasar kanya. Pasensya kan. Mukmad kahit nga saan ka seryoso kanya. Kabuka dito saan nga sikat imuna. Tayo dito nagkakuhanak saan akong nga virgin. Diba? Numalagip mo, agsapsapol ka ti virgin. Kahit mo asawa, nakasapol kan. Hompay. Makikita mo ka talaga agsapsapol ka. Makasapol ako nga ta virgin. Kanya mo. Nukas pagkarikan tayo sina ka. Ano taraminan? Sabi ko mga sina na. Tapos no, nawaya ka nga, mga klon ka na kinatado mga garam ken ka. Nga nakasagana nga mang kasar ken ka. Abay nga ngamin awan, panunot mo tagkasar. Mas lasanak pa lang kami nakasagana eh. Ano kami tisamo kayat kanya? Nagbalin ko mga asawa. Awam mo't hindi. Kasi ka, kahit nakadimot lang ang baling asawa, kauna. Di na ito nga taisina. No asawa tanton, kahit makasarak kayo ting, kayat mo kaden na. Ito, dapat nga babaling ko, no nag-asawatan, nugas pagarigan ta, nagkras kang kabaknang. Kat si awas-hawa kan. Kat iso timang palungaw kang ka. Di sina na. Depende Depende nga niya. Depende no adda. Okay na. Pati siya ka, kabigahang napod no. Di ururayat ko makang karuway na kat. Siksikan tulaing ko nam. Ngayon, tsak man mauray. Ngayon, saan ka seryoso ita? Alangan mo na seryoso ka. Ibaga ko mga rod na siksikan tulaing, ito tatanak mat ikasar, di ada masaktana. Ay, itan ka, Jojo, ngam saan ko nga ipapayanin. Numampay na kasaganak na tanga anytime no kasapulan na, ipaikot amin ko ka. Ngam saan ka mang namnama? Tadyak kayat di mang namnama. Mang namnama at kalpasan na, sadmet lang mo pasamak. So ang santa una siya, santo siguro una nga nasakit. No isina na. Tara kasapol kanti sa bali. Tanam na maik matinang pasamak deta. Jakla mo na itong kanawa pasamak. No itan, wano itong bigat. Manong na may hinalpasan, di ba nagsarita mi kiniya Rowena? Insublat ko, manong na may tinawagan ni Rose ng busy ni cellphone na. Ito ka sasarita na? Customer na nga ta? Naglokon. Dahil kumanin manong nemi kaskas di nga busy. May sa nga oras nga ta manong nemi tadyak ba't makaturog na panak nagkape ko nam. Tinawagak manin manong hindi adak tramisan nga kapkape kat nagringan. Si Mungbat. Hello Jojo. Sino nakisarita?
Nakapay nagbayag. Makulit namin. Sino dyan? Jack, pag-urupan na si Mang Pedgaya man. Sino? Dati nga boyfriend ko. Napukaw ti komunikasyon mi. Kalpasan ti makatuon nga dayjay Saudi. Engineer Arizona. Diyan mo. Wapi nga. Ita lang ang tumawag. Kalpasan ti almost 4 years. Isutin mo na kanya. Kadi. Yung kanina hindi nga pawitan na. Tapno saan ako nga trabaho. Para di kasapulan mi kini tatang ko. May isang tawad lang nagpapawitan din awanin. So kakapilitan nga nagsapulag trabaho. Naging gana dyan. At nang isingasing kanya nga usarek laing ti kinapindas ko tapno alalis to makigam ti kwarta. Nadya mo titang rugyan nan. Ngayon puro lalakay mo. Hamat Nadamadaga tayo hampay nga lakay. Ngayon sinong arte kalalayngan? Sika. Aman, no kidding. Already boyfriend mo? Dati boyfriend mo? So kasi kapila nakapatasak tinisang kasangayan. So nga kunakken ko na. Ngawanin tirantak bahay nga. Agsublikan ko na. Tahit ng sinublihanan kami. Imbagak pa nga nagbalin ako nga kulgel. Ure pa ko nana. Bakit yamin namin? Imbagak pa, may pawang ka na. Nagamamultay malang, tricycle driver ka. Kalpasan na. Nagpapasta. Ang lumamati. Imbagak ti amin namin, tapno, isarding na ako nakulitin. Nga mo, mahinto ka nagpasir dito eh. Tun ka, no? Saka mo. Di awang arot ng namak. Takayat na ko ba? Tsaka mo. Tsaka mo't mawatan direct na eh. Diba nang ibagbagam ngamin nga I love you ka kanya. Sa kunong may talang mapadasab di kasi nga ragsak. Kasla, nainlapak mo din ka. Baka babawi ka lang. Ano ko magpagbabuyak? Siyempre, nagasawa ta. Samod may paayit, ti kasapulan ni tatang ko. Di ba kabayatan nga asawa ta, adamang tawag kanya, mapanak. Kanya, nagasawa ta, nagdesarding mo. No, may paay mo lakit amin nakasapula. Wala tangarod na. Kada dyan nga dati ng boyfriend mo. Engineer ko na? Engineer. Baka siya makapaay. Jack mo. So nga, Jack pa sigurado. No talagang nga, Jackon kaya ti makisinublianan keng kuha na o ano anak. Tako nang nga din. No sino tinaikari. Mayat ka manunasan. Isot na ikari. Di ka saan kakarot nga naikari para kanya. Siguro katsaan. Kung naman ang love na. Love ka. Nga may tinawagan na text ko. Sila ang ininot nga nagsubli dati nga marik na kayat kang kuha na. Lagtangarod Tapay. Di mo kayat kung sinumblihanan kami? Kaya rin dyak kayat mo. Di mo nakigawid. Di alukuyon tiring nak. Hanggang huwag na. Di yung tumadla maipahit, di amin nakasapulak eh. Amo makit, saan na ka mapmapnek? Baka paharapati si ka, maumakan to. Diyak tumapmapnek, baka sapulak pa sa bali. So, saan ka lang yan nga, main in love ka niya. Baya mo nagsubliak ti ex ko. Kada tagda mga girlfriend mo ita, susuruin mo nga ayaten.
advice ko kay Gareta, Juju. Manong nemi adadamanin nga sana ka makaturog katsto nga mapaspasamak. Ita lang mapasamak kanyak ti kasto manong. Pinaggandan ko ngamin, pinagsabay ko ngamin ti duwa nga babae. Dati ngano adda asinot madama isulaeng into no mauman ket makisinan sumapulak tuman sa balin. Kita lang mapasamak manon nemi nga adda madama nga adda simukot. Daruway na kini Rose. Sino katakwada? Sino? Kabigatan na anong nemi no mapeglaladutak nasapa ka nagriing tanasken nga mapangko alaen di kita mangar-ari kila kanyak ni estudyante man. Yung sakbedeta tinawagak ni Rowena unattended. May apay nga ta. Inulit-ulit ko. Ure no agtartarayin tricycle manong nemi unattended laptang. Naitulod ko tatalo manong nemi mga arkila kanyak na estudyante. Iti tawagak manin ni Rowena. Madilat ta. Napana ka mismo manong nemi di pagtrabahuan. Adda. Hello Rowena. Kumatang ka? Sabi nga saan ka makotak? Anak kong kontakin. Di cellphone mo. Dapat ay tinokul ko. Sa balance SIM card ko. Anya? Abay. Diya kung kaya't pa yung agsarita ta. So mabaling ka di. Pumano ka. Sabi nga di mo kaya't. Di ba yung sinakon? Insina ka di. Okay. No dinak insina. Siya kung tinangsina ka. Awantan. Nusa ka kumatang. Rumor kan. Roy na, pekas tamatan. Jak kayat tadadang masaktan. Chucho. Gusto nga itirabi ka din kadang ko. Saan ka na kayat nga makita pa eh? Nga tumawag ka dyan kung kayat. So mabalik ka din, rumor kan. Rumor kan. Baliwan na ito nagsarita. Awan tinas kan pa pagsaritaan ta. Manong name agpaspasada kide tangal daw ng raslasang ko may concentrate. Sila kala, diya mo, nuapay. Ita lang ag problema at manong. Talaga nga saan ko nung matawagan pa ni Rowena. Kaya mapanak iti pagtrabahuan na tapno nakdakasen, dawasen, tapno saktun ti pagluganan na. Nagawid ka nun. Awang ka no pa alas 6 tayo. 5:30 ti pagawid. Napanag ti balay da manong nemi. Ninanang na tinang pastrek kanya. Ni Rowena nana. Kitimat pa simang pa eh. Hana? Alas 5:30 ka no tayo rumuan. Awamot pa eh. Hanapat pa yung mampanaw. Di mo ka di matawagan. Diyak nga rin matawagan na nanan, nagsukat at SIM card. Sumulagayam diyak matawagan dyan ako. Di namat pa yung bagad yung baro nga SIM card na. Dami nagsukat manin. Ada ka din problema yo? Ada sa inyo nga nakinawatan? Nagpapauyo siguro. Tas ang kamat kami nga seryoso kong kuha na baro. Kaya po Nakasanggasan mo na anak ko. Sikat may katlo lalaki ti biyang nangkat. Di mo na nakiasawa mo sa bali, may kadwa. Kasi diyamat manan. Sikat, amo ka, seryoso ka. Ang hansapit. Sana ko nga may dito na no, sana seryoso. May mapengarot nga sila kilikan na kati anak ko. Isot at problema na eh. Baka saanin nga. Baka siya kung, baka isunan ta saan nga mayit kanya.
marami tayong arot na barok. No talaga nga saan na ka nakayat anak ko. Inakarot na, alam mo eh. Ibagag tulakit ng kan, no, sumangpait nga imay ka. Nabanak iti balay, the rose manong name it, at numakita timet na mesa nga napinta sa kotse nga nakaparada iti sangot ti balay da. Iti mismo manong name nga batog tirida o norwangan gate. Dahil ko tiring, dahil ko manong name iti number ni Rose. Simong bat. Hello, naibagam. Alam ito na ti ex-boyfriend ko. Ano ya? So takin kotse? Dito yung sangot ti balayo? Apa yung dakanta? Dak dito eh. Kotse ken tricycle nagsaruno. Ha? Pinastalugan na niya. Bimak ng gayam ti lokon. Nagkatukano nga kon kontrata ng jay Saudi. Gabuta, isto man kon kontrata, ano naganan siya na. Nagkatuin pasarabo na kanya. Ha? Nagkatu nga alahas. Kayat mo sawan. Isod ni kayat mo. Kapilitan. Nagsublin ti dati nga mariknak yung kuha na ngayat. Kayat mamati akmat nga talaga ipatpatig na uri kas siya pati napaspasamak. Padak dito yung mabaling at sumrek. Uy, saan kang umay? Apa yung umay ka kuma? Boy pa rin akmat. Ano? Haanan ah? Makinabod nun agad makadisturbo ka. Mailiw na ito boyfriend ko. Kayat na tikwa. Amumlata na. Apeng iso. Apeng sanga siya. Pasensya kan. Cancel akong tawag mo. O sige, bye. Hello, Rose? Rose? Hindi dial ko sa anong agring. Ano tanded naman? Oh my God. Hindi dito nga paspasamak ka niya. Naggadan na po ako dito babae di biyak ko. Kakaiso nang pinaggadan ko dito na po ko dapat nga naggadan. Ni ah. Manong nemi adda arak nga nyawit ko dito balay kan pulutan. Dili ti agriri ni nanang tamakakita ti arak kan pulutan. Ay, nagbartek ka! Eh, dakit problema maya. Ano problema nga barok? Nagagrid. Dito ti empanada nga para ka na kayo. Ay, empanada. Bueno, di agdagdag ka rin. Susapoy ha. Baglagi din barok talaga paborito ko dito empanada. Ori saan ako namangmangan basta dito empanada. Ano problema mo yan, tagbartag ka? Di na akong kahit naruway na nanan. Na? Apa nga di na kang kayat? Tsaka na mo? Kapo nga taata talaga, di na ka mauray nga mangikasar ken kwa na. Una da sa bali siguro pag imunan na. Pati na dyan nga babae. Tinagbutin kayat. Sino? Ni Rose. Pinaggitan mo gubat kami duwang laglag. Nana. Sino data nga Rose? Nagsinumbyanan damot nga boyfriend na. Di kotse, engineer. Saan na ka nakayat Ardong? Tricycle driver ka lang, magkipaspasada ka pa eh. Kontra di kotse, nga engineer. Ang madlaon nita babae na si kabila kayat na. Anya taramidak nang. Anya taramidam. Agad padasam nga loko yung tirik na ni Rowena. No kayat mong iso. Baga mga ikasarmon. Diyan magmakontak. Baala ka. Sikan tubad kami. Ano da babae ti biyag mo, saan ka nga seryoso? Itatag seryoso kan, saan ka na kaya? Dati ko nada barok ang karma. Nanang man, man pinasmasakta ka.
Dito babaeng us-usarem kalpasan na kat saan ka nga seryoso, panangluko na jay. Itatag seryoso ka, hanta kamot na nakayat. Dito ko na akarma. Nasapaak nga nagriing katakasapsapaak manong naming nga napaniti balay da Rowena. Nakiktot ni Rowena iti lukat na tinida. Jojo? Mabalint sumrek. Ano di bagam? Agsalita ta. Jojo, likliklikan ka lang aro din. Apay nga, kumamat-kamat ka. Tapay, awanan ti bayat kang ka? Gabuta mo da nga saan ka seryoso? Ruway na. Kahit ko nga si kakinsyak. Seryoso akon. Kahit kung tagtal na. Diyan kayat magrelasyon ta sa bali. Kahit kung nag-asawa. William Hermie. Nagasagana kan. Yeah. Hindi pa ilay. Sigurado ka. Uy. Itapay. Naladaw kan. Ano kahit mo gusto? Idirabi. Iso nga sa anak nagdiretso nga nagawi dito yung balay. Tanakidate. Hanya? Nakidate ka? Hoy. Inaklon ko na di na oras di pa nagayat ni Rohel. Nag-dinner date kami. And then, kaya't mo sawin. Ngunit at dati panunot mo. Iso. Short time. Alas 11 di tulod nak dito balay. Isunti may katlong ang lalaki di biyak ko. Inanood ko, comment kang kang saan nga sikat mo na, kapot saan ako ng virgin, di pay ko di bagi. Kapot talaga nga din akong kayat. Inaklud ko ni Rohel. Impay ko pa yung di bagi. Nugas na naladawin ti amin. Naladawin. Kapot na palang plano ng binti pa nagkasarmi ka ni Rohel. Nasakit niya. Nung ano pa nga seryoso akon. Ano mo? No libre ko mapayda dyan nga Ros. Di ko man ni Ros. Ngayon magkaputawanin ni Ros. Disibay ka kanyak. Nung awanak menten. At dapat tinagtagi ko. Apay amom ni Ros. Amok ti may papangka na kayo. Nag-ibistigara. Dat na sakit. Nga dadating ka po na no aping linaksid ka ni ti puso. Gawin kan. Gabutasan ka na kasapulan. Urayam to lang ang invitasyon ko. Ito madanon tumalpas ti panakaramit ti invitation card. Ito kasarmi ki ni Rohel. Anya matuturaim. Pumanaw kan. Jak maawatan ken may ladawan no anya ti marikrik-nak manong. Kaslay talang ang mariknak ti kastoy. No idi manon nemi no nauman ti babae kanya kiribaga nang agsina kamin kaslaawan ti nasakit na pakarangko. Ngam kadagiti duwa nga babae manon nemi nga nagganda ni ti biyag ko. Sila nakasaksakit. Nakasaksakit manon nemi ti maamuak nga nagsinublianan daros ken ti engineer nga boyfriend na. Sakit kasya nga likliklikan akon ni Rowena. Nabanak at nakasaritak tapdulay maamuak ngayon painan ti bagi na ti amin-amin na sa bali nga lalaki.
Nasaan na kun akaya? Saan nga kami tinekari? Asin nung araw tinekari? Hindi mamuan ni nanang manong nemi tinapasamak awan sa bali nga pabasulan na no saan nga siya. Ngayon sambay nga na lado ti amin barok. No adan doon la babae nga pakarik na ang muniti ayat. Agseryoso kanton. Ay asin nung atak, anong tong atak? Si kantumat ngamin, no, agkursunada kang kadya babae, kat patulam. Saan kang agseryoso? Tagikwaam. Pangnamnamaam. Kat masakta na siyempre. Saka kumalang makirelasyon ng babae, no, talagang ipatpatig mo. Kaya ipatpatig na ka. Banyo nang tamang sapo lang ti babae ang kasta. Nga ayayatek, kan ayayatek nakman. Barang mo iti kapitan nga panuhin. Kat masapulak ton, no sinureta nga babae. Sabi ko mata, masapulak ton, no sinuman deta nga babae kunak. Ngem. Nakadakdakkel nga ngem manong name. Ado nga babae, di kiti masabsabat ko, ado di kiti babae nga mamamuk, ado di kiti babae nga kursonada kanyak. Ngem saan kumata kursonada ina? Diyak ka di pa napadasan tinagayat. Anya ti barik na tinagayat. Ape nga, adong matita di babae nga, isuta pa yung mga bagat I love you, Jojo. Ni maumat ti warik na kadakuhada nga na siyang sangayan. Pag ang angawak manitan, makirelasyon na, barbarin mo masusurok kon nga yaten. Kasanun sa masusurong ipatay. O bukay. May sa 2, 3, 4, 5 tawen. Manong nemi ag 36 ako. Insardang pekit din ni nanang manong nemi, ti panang nga bagbagana nga agasawa ako. Gwaputa rin nga ibagbagana agad na uman. Tadi na diyang madlagasawan. Kang idinamin sa nakitak manong nemi ni Rowena. Ada kibkibinan na. Ada pa'y ubana. Anak mo idatwa? Pinagsarunomin na. May santupay, saktok palay kayo. Kit kumusta ni Rohel? Okay. We are happy. Gapotada kami gayam tinaykari. Kat siya kumusta? Dasaw mon? Manumatiputot mon? Awampay. Within the 5 years? Awampay. Hindi sumaro na makita ni Rose, mano. Rose? Are you Rose? Yeah, siya ni Rose. Mas lasa nga siya. Gabutan na pintasan darawatek. Saan nga papakita at pusag ko. Saan nga papakita at po ti barokong ko. So nga ti mo pa siya nga sak ni Rose. Siya ni Rose? Sak ni Rose. Anak ko. Putot ni engineer. Kumusta mo ti Biagyo? Okay kami. Kahit mo kumapay nga gadi ang baring natin tumitlayan. Saan ka nga pinapick up? Api ko maubraik pwede kasi jacket at dala ka din ni engineer. Map na kakamaten. Amin nakasapulam ng agama. Kat, ewan nga, 3 years ago, natayo ni tatang ko. Condolence. Awanin sa pulag pa kang kwa na. Kasi ka talagang awampay? Awampay. Dito maalalang. Unang malala, siga mo. Andiyak tulaan mo, manunemi niyantun ka ano nga tumteng, ti babae nga ni kari para kaniya. Kinabud no na manunemi kat jakmat kadiya. Hamat kadiya ang sakit ti pusong ko. Tadumat latamat manunemi dita. Ngayon ko na ka, nukusunada na, kahit na, kahit mo, yung string attached, kuna ka. Basta lagi di, kaya't na manunemi ti pa, kaya't na nga na namin tiragsak, di paragsak.
At least, makaraos din ako. Nga maging galay ng karekta. Gabot na sampay nga dimteng manong name iti babae na isagot niya po Diyos para kanya. No, ada isagot na. Kaya nadamat pang isagutan na kanya. Diyak tulang mo manong name inuntun ka anong dumteng to. Ti babae nga talaga na ikari para kanya. Dahil di ba kasalita manong name kahit kumat ngayong buray kada ti programa tamok. Nga damaitad na nga balag kada kitay saan nga seryoso ka rin babae. Hanggumat nga nagangawan ida, anak ita, hanggumat nga ibaga nga talaga nga isunto ka iso, saan kumat inikantip, hanggumat nga pinanamnamay ida. No, ba'y nasakit mat para kadukada manong. Nangyamit ko nak, pinaragsak kumat ida. Diyak tula mo manong nemi, no dumteng tumet, di babae kapara kanya. Ninanang ko, medyo nakapsutan. So, ang dagdagdagan nakmanin, ngagasawa. Barbareng, inton bigat, sanga bigat, adumteng ton, dahil tanga babae. Dito nga ron, di ba kasalita, kaslay di kalmalay nga napasamak manong nemi, kadagyaman naklaunay, ti anos mo nga nangipasa. Kadagyaman naklaunay, iti anos mo nga nangiburay. Tuwing nga dagyaman nga pagayam mo, Jojo. Thank you, Jojo. Dati ko na mawagan ti Playboy. Pagay ayaman di kita babae. Saan nga tama ito? Okay.